So, yun mga kadiskarte, kamusta naman kayo dyan? So, ito nga pala ay magtitis drive lang sana kami. So, naisipan namin na pumunta na lang ng pasyalan. ayun So, ito ang pasyalan na ito ay kilala dito sa Amin or dito sa Saudi Arabia na isang uh, Sea of the Clouds or tinatawag nila na, na Al-Souda. So, ito papunta na ito ng Al-Souda. So, galing doon sa aking trabaho, papunta dito almost one hour na biyahe. Yan so pinuntalan lang namin dito para mag selfie at mag reels. Itong mga puno na malilit na ito, pagka-summer, ayan ay brown na brown din 'yan, yung mga dahon niya. Ay ito yung tuyo din 'yan. So ngayon in fairness, ang ating nakita dahil summer ngayon, kaya ang mga dahon ay green na green siya. Inapakagandang tingnan ng mga puno. So hindi man siya katulad sa mga Pilipinas na puno. Ayan, pero green na green siya. Ngayon, <clears throat> papunta na ito ngayon. Ito kasi ay, ang packet na ito ay almost 30 minutes na packet siya. Papunta doon sa may uh, al alsoda. So, dito kung makikita nyo, ay may mga clouds na doon sa tuktok. At may nadadaanan na rin kami na mga clouds sa aming daanan. So, makikita natin na madilim yung uh, kalangitan dito banda sa bundok na ito. Pero sa baba ay napakaliwanag ng kalangitan. Walang uh, ulap kang makikita. Yan sa so na nga. Palapit na palapit na kami. Tingnan nyo. Madilim na yung uh, kalangitan dito. Ayun. Talagang uh, mataas kasi itong bundok na ito. Makikita nyo mamaya pagdating natin sa taas kung gaano kataas ang bundok na ito. Pagtungin ka dun sa kabilang side. enjoy na enjoy din ako sa aking uh, video dahil ito ay minsan mo lang makikita pag summer lang talaga sa minsan ah, uh, pag, pag winter lang pala kasi minsan pag summer hindi siya ganyan hindi siya ganyan ka kaganda yung clouds dito yan maamaze ka kasi nga dito sa Saudi Arabia bibihira lang yung may mga lugar na may ganito Ayun nandito na kami sa malapit na palapit na sa may tuktok na ito hindi kasi katulad dyan sa mga ibang bansa na talagang madalas mo makikita pagka winter. Ayun, dito lang talaga. Sobrang labing nga sa labas. Ayun. Yung nakikita nyo na parang mga palay na yon ay ay taniman ng trigo dito. Nagtatanim din kasi sila dito ng trigo kasi ito probinsya na ito at uh, medyo bulubundoki okay na. Ayun, makikita nyo din yung mga cloud sa kabilaan ay uh, makakapal talaga. Ayun, malapit na tayo sa tuktok. So makikita nyo doon yung mga building na sa gilid ng uh, kabundukan. Ayun, napakaganda dito mga kadiskarte. Ayun, sa mga gusto magbalak na pumunta dito, magdala kayo ng jacket. Kasi hindi kayo tatagal sa labas ng sasakyan o mag uh, selfie selfie sa labas dahil sobrang lamig. Ang ganda ng uh, mga kapaligiran dito. Maliwalas. So yung mga puno na yan, hindi talaga siya namumunga, hindi katulad dyan sa atin. Sa Pilipinas na yung mga puno dyan, may mga bunga at uh, pwede mo makain ng mga bunga, dito wala. Ayun. So dito na tayo sa may tok-tok uh, nito. So kung makikita nyo, talagang ang ulap ay napakababa na. May madadaan na din tayo dyan, talagang uh, hindi ka pwedeng bumilis dyan dahil hindi mo makita ang daan. Sa sobrang kapal ng uh, ulap dyan. Pero hindi yan uulan, ganyan lang talaga siya. Hindi talaga siya uulan. Pero minsan naman talaga may kasama siyang ulan pag nagkaganyan na siya. Ayan na, kasi, pag nakikita nyo sa bandang harap natin, hindi na natin makikita yung daan. Yan na, tuminto nga muna kami at uh, nag-selfie-selfie dyan. Yan pala yung aming uh, sasakyan na tinitis drive. Ayan. Yan, so dumiritso naman kami sa unahan. Kasi may doon may mas maganda na ano doon na pwesto dahil sa mga side na yan, may mga bakod na hindi tayo makalabas. Noon ay open yan. Ngayon may mga bakod na dahil sa safety na rin ng mga pumupunta dito na hindi sila pumunta doon kasi matataas yung mga bangin dyan. Delikado. So dati pwede kang bumaba dyan sa gilid at magpapakain ng mga unggoy. Ngayon hindi na pwede. Bawal na may mga signage na, na bawal magpakain ng unggoy. So, bumaba muna kami doon sa pinakababa dahil walang mong bantay na pulis doon. So, pwede kaming pumunta doon sa uh, gilid ng bundok mismo at uh, mag video-video, mag selfie, mag rails. Malapit-lapit na kami dyan. So, yan nga ay dahan-dahan ang takbo namin yan dahil delikado ang mga sasakyan. Minsan yung iba mabibilis, yung iba naman hindi natin makita yung ating mga kasalubong. Kaya dahan-dahan lang ang aming takbo dyan. So malapit na kami sa aming uh, pupuntahan Ang ganda ng uh, mga clouds dito Napakalamig dyan Napakalamig dyan guys So kung kayo ay may balak uh, Pumunta dito Ayan, Magdala kayo ng jacket Dahil hindi kayo tatagal talaga sa labas ng sasakyan So ito na nga sa saang ating Dinadaanan uh, nga sa ngayon Ay talagang nga uh, kung ikaw ay hindi naman madalas nakakakita nito ma-amaze ka sa mga ganitong nga uh, mga clouds eh, mapapasa na all ka na lang Ayan. kasi sa ibang mga party dito ng uh, Saudi Arabia hindi mo makikita na ganito yan hmm. may mga bakod na talaga siya ni katulad dati kasi dati talaga, anytime pwede kang pumunta dyan sa gilid, mag-selfie ka dun, bumaba ka. Ngayon hindi na talaga pwede. Ang daming bantay dyan. Bawat ilang uh, metro may bantay dyan. Kaya hindi ka basta-bastang bumaba dyan at mag-selfie-selfie. Kasi dito, napaka ano nila, napaka delikado ng uh, bangin na yan. Kaya pinagbabawal nila na mag-selfie-selfie dyan. Tsaka dito mahigpit. Pag sinabing bawal talaga, bawal. Hindi ka pwedeng sundin mo talaga ang gusto mo dyan. Makukulong ka. Yan so nandito na nga at malapit-lapit na kami sa aming uh, pupuntahan. Bumaba pa talaga kami doon sa pinakababa kasi nandun yung uh, pwede kang lumabas sa sasakyan na mag video-video dyan. So dito na nga, pagkasa medyo maliwaras na dito yung uh, brown brown din yung mga dahon, clouds, yan, wala yan, na wala na gaano. dating dito sa bandang hangin. Pero yan ay dito. ano din yan. Parang dinadala din siya ng hangin. Yan. So sa so, una meron na naman konti-konti. Dipindi sa ihip ng hangin yung laka, yung kapal ng uh, clouds dyan. So kung walang clouds <laughs> yan, napakaganda ng tanawin dyan sa party na yan. You know. kasi tayo ay busy sa trabaho bibihira lang tayo makakalabas so ito na nga at minto mo na kami dito at uh, kung makikita nyo sa bandang baba maraming kabahayan siya ayun napakaganda dyan mga kadiskarte sa may bandang baba dun, oh, napakaraming kabahayan parang isang komunidad din dyan na makikita ninyo kaso nga lang uh, may mga clouds kasi kaya hindi natin makikita yung mga ibang view yun enjoy na enjoy din yung driver sa pagkukuha nanga uh, video din kasi ina-upload din nila sa TikTok. May TikTok din sila kasi dito. Ayun. Parang nag-ignorante tayo sa saglit na panahon dito. <laughs> Ayun. So ito na nga at ay alas 10 na ng umaga, pero kung makikita mo parang hapon na oh. Sa dilim ng uh, kalangitan. Bibihira lang yan kasi magkaganyan. So, ito yung sasakyan namin na neuro road test dahil ito ay may problema. Ito pala ay uh, X70 plus. So, ang concern dito ay yung kanyang uh, gauge down ng fuel ay uh, hindi normal. Minsan mabilis bumaba. So, kaya final tank namin at uh, road test para masa malaman namin kung tama ba yung uh, complaint ng customer kasi yung iba ay ano talaga. Uh, hindi sila nagsasabi ng totoo. So, para makonfirm natin, tinest drive natin kung tama ba ang uh, concern ng customer o ay hindi lang sila nagsasabi ng totoo. So, ito na nga. At ay, sa haba na ng aming biyahe, isang oras mahigit na yung aming biyahe dahil hindi kami makabihan ng mabilis dahil sa makapal na ulap. So, nandito na nga kami sa papuntahan namin. Eh, so, naglalakad-lakad na kami dyan. Papunta dun sa Ah, uh, ng bundok na 'yan. So napakalamig nga. So hindi kami tumagal din sa labas na dito dahil hindi ko kaya yung lamig wala kasi akong jacket. Kaya naman ang lamig kasi sumasakit sa ulo. Sumasakit yung ulo ko sa lamig. Iba kasi yung lamig dyan tapos parang kulang sa kulang sa hangin yung nilalanga ko pero malakas yung hangin. Parang hindi, parang ano ba? parang kinakapos ka sa hangin pero malakas yung hangin dyan <laughs> parang ganun yung nangyayari kasi napakataas na dito sa banda na dito so doon nga may nakikita kami mga unggoy pero malayo nandun sa gilid yung mga unggoy dyan so hindi rin kasi yung unggoy basta basta lumalapit pag wala kang pagkain so dito nga pumunta nga ako dito sa may kabilang side tinitingnan ko yung uh, kuan dyan, yung bundok sa kabilang side kung gaano ba kataas. Kaso nga lang sa lakas ng hangin, ay medyo nakakatakot lang siya at hindi natin nakikita dyan banda sa kabila. So, simpre napakadelikado. And kung titingnan natin talaga napakataas. Ayan o. No? Oh. Ayan. Siguro kung walang ulap dyan, makikita natin kung gaano kataas. Pero ini-imagine ko siya kung gaano na siya kataas kasi nakikita natin yung wandang ibaba doon napakataas na. Ayun oh. Yan, sa mga pupunta dito, so kayo. Huwag kayong magbiro-biro na magtulak-tulakan. Kasi napakahirap dyan. Mamamatay ka talaga dyan sa sobrang taas na yan. At yung mga bato na yan, napakatalas nyan. Kaya magingat kayo dyan na huwag kayong magbiro-biro dyan na magtulak-tulakan. O magharutan dyan delikado. So ito na nga, at hindi natin kinaya, nalulula ako kaya bumalik ako sa gilid. Ayun oh, ang ganda dito. Ayun. Dito na nga ibinibili na nga yung pagvideo uh, pag video dito dahil naninigas na yung aking uh, panga at aking kamay sa lamig. Kasi taglamig ngayon dito tapos sinabayan pa ng ganito talagang iba ang lamig niya. Ayun. Eh. Kasi doon sa aming tinitirhan malamig siya pero hindi ganito hindi talaga siya ganito kalamig. Mararamdaman natin yung sobrang lamig, pero iba talaga yung dito sa bundok na dito. First time kong pumunta dito sa Alsoda na may ganito. Ilang beses na rin ako pumunta dito pero hindi siya ganito karaming ulap. Yan kaya ito binansagan ng Sea of Clouds. Dito marami ring pasyalan, may mga resort doon, sa taas, may mga cable car, pero hindi ko lang alam kung gumagana. So may mga kapihan doon kung gusto nyo, may mga kainan din dyan. So may mga iba't iba pang mga pasyalan dyan, hindi lang kami pumunta. Dito lang kami sa may uh, labas kasi hindi naman talaga kami papasyal na nag road test kami ng aming ginagawang sasakyan. Ito yung napakagandang road test dahil kasama na ang pasyal. Ito pala ay kinakain ng camel dito. Yan yung mga donkey. Yung donkey ay yung wild na kabayo ng mga malilit. Yung kinakain. So dito medyo nawala-wala na yung ulap. So nakikita natin dito. Yan. Siguro yan ay pag bumabaha na yun ay daan ng tubig. So makikita natin talagang napakataas dyan sa bandang ibaba na yan. No? Yung delikado talaga siya. Kaya pag may mga ulap, hindi mo makikita yung inhakbangan mo delikado kaya huwag kayong pumunta dyan na makapal yung ulap. O mahulog kayo dyan. So yun na nga, may naririnig na akong mga huni ng kuan dito sa kabila. Yung uh, kung tawagan dito yung mga unggoy. And kasi yung mga unggoy dito, umaasa lang sila sa mga magbibigay ng mga pagkain sa kanila. Kasi yung mga puno na yan, wala naman siguro mga nakakain dyan ng mga bunga. So hindi natin makikita kasi sa madang doon yung mga unggoy malayo. So hindi natin focus yung ating camera. Ano? Punta natin yung mga unggoy. <laughs> Nakatakot mo to. Ah, tumatakbo na. Yun sila, oh. yung dami nila. Oh. <laughs> ah, ah, ah. Ah, sedek give like guys sedek allah <laughs> <laughs> ya hey, sedek eh <Tell> sedek <laughs> <laughs> ayun na yun sa isa Ayun sa isa Ayu, oh, oh, oh. Ay, <laughs> Ayun na yun Ay sa tal sawa sawa Aro kami tal Ayan meron din sila ng uh, Cable car Ayun